Dito na kami sa CG. So, nandito ako sa gilid. Hintay na lang namin yung pagbukas ng ano. Good morning, Ate MJ. Excuse me. Excuse me po. Kuya, excuse me. Excuse me po. Excuse me po. Wait lang guys, I need to take my rest. Good morning. Young. Hey! Yan lang. 3M naman daw si Madam. 3M naman daw. Makita mo na, no? 3M. May nag-check ka lang dito. Ano ko daw yung check? 6. Ha? 3M. Glenda Ganassi. Lilibeth Cabaluna. Di man makita, no? Parang hindi pa man yata. Hi, Odette. Hindi namin makita. Na, ngongo pa rin, eh. Rolavan. Ha? Ano ba yan? Ito si Stevie. Babas diba, oh? Mura magtapuri. Tapuri. Asa makita, dere? Dere? Wala. Sarah Jane, 2.9 pa daw. Mag-countdown si Madam mamayang gabi.
Magsali kayo, ha? Nandyan na yung sasakyan nyo? Ah, Mark? Good morning. We are reminding all our valued guests to please observe physical or social distancing and proper queuing in this embarkation to avoid any untoward incident and to prevent any inconvenience to our fellow passengers. Thank you for your Thank you, cooperation. Charlotte. Magandang umaga. Pinakikiusapan po ang lahat ng mga Wapo ka, panahon baby. na obserbahan ng physical o social distancing at pumila ng maayos Sila sa pukuban sa'yo, pagbabayad. Papa. Ano yung Papa ka Para naman? maiwasan ang mga aksidente at upang hindi po tayo makabala sa kapwa nating pasahero. Ilang compression. Hi, Nelgan Bakaldan. Ang parents na yun. Tatlong room po, apat-apat. Wala pang open eh. Hindi pa rin close. Sa ano yan? Sa... Baka may ano ka. Kamay. Amibiasis. Sana sumusuka rin ako. Suka tayo ang amibiasis. Kasi nagkaroon si mama ng ganun dati. Malay mo, nag-ano sila upgrade. Ay, Hoy! Good morning. Hindi sila. Hindi siya ng mga porter. Kanya-kanya eksena na sila. Yung van namin naghihintay na sa baba. Maghahatid sa amin papunta sa CDO. Morning. Linda Ganes Skill El Yawato. Hello. Ate Wilma Coach ng bibili. Punta ko yung bagahe ko kasi. Pwede mo? Baka maan. Ay, gagawin mo? Mawala. Ano siya Marlene? Leopoldo Molina.
Parang hina ng ano po. Grabe yung price. Ganyan sa Boracay, Jara Nakagawa. May grabe cute dito. Grabe yung naka-red. Zoom natin. Gusto ko siya nakita ng malapit. Thank you, Ate Starlina Diamante. Yan siya. Oh, diba? Dandy ako, oo. Ayun si kuya mo. Morning, Ate Starlina. Mas gusto ko punta to, titigan nyo naka-red. Marian. Baka madulas ito kaya ibabaw ah. Bababa na po ako. Sila nandun pa yata sa taas. Kaliwa, sir. Kaliwa. Ang singgol. Ano yun? Marina Valdez. Dito na kami sa CDO. And we just want to say thank you, Boracay, Antique, to my Babanha family sa pagbibigay sa amin ng racket ng show. At least we were able to go to Antique, a business with pleasure. Ano kasama mo? Ah, kaya pala. Nilalatagan. So alam niyo na, kapag nalaglag yung phone ko, kayo na maghanap. Leia Alrido. Morning sa inyo. Pababa na sila, nauna lang po ako. Matito. Thank you. Good morning sa lahat. Dito ako yan. Oops. Kuya. Thank you sila dito.
Good morning. Eves Lemon. Nasa bandang likod sila nakapwesto eh. Eh yung maleta ko nasa unahan kaya nauna ako. Palabas na po yun sila. Kamusta kayong lahat? Good morning again. Ayan, so from here, nakaabang na yung van namin sa labas na mag-atid sa amin mapunta ng Cagayan de Oro, saan. Then, it's either mauna ako sa Palawan or mauna ako sa Manila to meet our client. Pero, bahala na. May mga susunod pang araw to keep update. Good morning, Ate Zel. Lemor Juan, hello. Yes, nandito na kami sa CDO. Nasa taas pa po sila. Oo, nasa kwarto pa sila, Brenda. Kasi na marami pang tao. Siguro, hintay muna nila maubos lahat ng tao sa baba bago sila bumaba. Mula sa kwarto. So, itong buhok na to, kahit ang kati-kati na, tiis-tiisin lang natin kasi sayang naman yung 1-3. Pero pag di ko na nakaya, mamaya, siguro, back to normal na. Kati na niyo. Kati na sa ani. Good morning, Nati Jane, and happy birthday to you. Daming ano. Ayun pasahero. Ay, andito na si Crush. Dito na si Crush, mga moms. Naka-red. Ayan o. Isang linggo naman dyan, Crush. Wala na, uwi na siya. Magkakahiwalay na kami. Tapos sa kabila pala sila pinadaan, no? Tapos sa kabilang side pala sila pinadaan. Sa prank. Dito ako maghihintay sa gitna. Dito sa kabila kasi mga senior, kasi may mga dalang bata, mga PWD dito, at saka babae dyan, dito puro lalaki. Ate Vilma Ramos, good morning din po. You're welcome, Ate Nati Jane. Hey! Hey! Ay! Ayan na sila, Flor. Tsaka si Scarlett. Si Inday, ayan, si Jigjag, si Marian.
Si Oyong. Ayan, doon na po sila. Si Gwen. Mababa na sila. Kasama nila si Diva at si Brenda. Brenda Alcaid. Oo nga, no? Tayo lang yata mga Pilipino gumagawa ng ganyan. Kapag nababahay, sasabihin bless you. Andiyan na rin si Melmar. Ayun si Brenda, oh. Kabayo din. May iba ng daan si Brenda. Dito siya sa kabila. Andiyan na po sila. Marigold! Makuha. Hello. Yan na sila. Ah! Good morning, Joyce. Nandiyan na po si Brenda. Ayan. Kakulay ng jacket niya yung hagdanan. Rica Taborda, okay naman po. Evangeline Navarro. Star-studded. Ha? Ayan o. Babae pala siya na. Polly Manuel. Asan si Mia pala? Ayun o. Si Pia. Asa yung sakyan ng siya? Asan si Mia? Asan si Mia? Saan? Ayun pala nakamaroon. May balabal. Wala ko rin.